Nagtipon-tipon nitong umaga ng March 8 ang mga nagpapakilalang supporter ni Presidential Candidate Manila Mayor Isko Moreno at ni Vice Presidential Candidate Davao City Mayor Sara Duterte sa isang resort dito sa Bacolor, Pampanga. Mula sa naka-imprentang tarpaulin at t-shirt na ipinamamahagi sa mga dumarating na di umano'y tagapanalig ng magkabilang kampo. Makikita na sila'y nagtutulak sa tambalang Isko Sara na tinawag nilang isang Pilipinas. Ayon sa kanila, parehong may napatunayan na sa kanilang lungsod ang dalawang alkalde. Yun lang po yung kagustuhan namin dahil kay Yorme nakita namin yung galing, tapang, malasakit, pagmamahal at katapatan sa layunin niya sa kanyang nasasakupan. Hindi naman nila ikinaila na si dating Department of Agrarian Reform Jan Castriciones na tumatakbong senador sa ilalim ng ticket ni Mayor Isko ang nag-udyok sa kanila na buuin ng grupo. Naunawaan naman ho natin na sa kada pagtitipon may organizer. Kayo ho ba hinila nito hong ruling party na PDP laban para ho kayo magtungo din ho dito? Wala po. Yes, isa po doon si Senator Jan, si Secretary Jan Castriciones. Siya po ang namin, parang time na yon na nabigo kami, naglaho lahat ang pangarap namin para sa aming mahal na Inday Sara. Hindi naman umano makakaapekto ito sa partido politikal ni Yorme o ng Aksyong Demokratiko ang switching ng panawagan ng mga supporter. Ito ang naging paglilinaw ni Pampanga Board Member Attorney Jun Canlas. Hindi ho ba makakaapekto naman sa relasyon ho ng partido political na aksyon, bilis kilos sa Aksyon Demokratiko? Hindi naman, sige, at the end of the day, alam mo, may mga partido kami, sa bandang huli talaga ang mamamayan kasi, sila talagang may karapatang pumili. Kinumpirma ni BM Canlas na sa March 9, 2022 ay magkakaroon ng malaking pagkilos sa kick-off ng Isko Sara Tandem sa National Capital Region. Bilang local leader, gaya ng postura ni Yorme, bukas daw si Canlas sa posibilidad na suportahan ng ruling party na PDP laban QC faction ang kanilang pambatong Pangulo. Hindi ito ang unang pagkakataon na umalingaw-ngaw ang tandem ng Isko Sara. Matatanda ang Isko Sara rin ang naging panawagan ng ilang leader at residente sa Bangsamoro Autonomous Region for Muslim Mindanao. Panawagan ng ilang representante ng BARM ang Isko Sara. Samantala, sa naging panayam ng CLTV News kay Doc Willie Ong na Vice Presidential Candidate ni Yorme, wala umano siyang masamang tinapay sa partido. Hindi ako naninira, okay lang sa akin. Na-meet ko si Mayor Inday before, okay naman siya, mabait siya sa akin. Kung ayaw niya magpa-interview, okay lang po sa akin. Basta ako gagawin ko to. I will not say bad things. Yun ang nila, kagustuhan nila. Ito naman yung kagustuhan ko. Wala pong problema doon. Paulo G. Santos, CLTV News.